Good afternoon, welcome back to my channel. And this afternoon, I'm going to unbox the iPhone XR 128GB. Ang customer po namin is Darwin, from Darwin Company. Ayan po, mag-unbox po ako sa inyo ng, ito po yung in-order niya. Kahapon daw. And, yan, bubuksan po natin. Let me show you. Maganda po itong customer namin ito, kaya lang ayaw niya magpakita. She is shy. Ayan po. And iPhone. Nakikita niyo po ba? Ayan. Ang pinili niya po talagang color is white. Pero hindi na po available sa market yung white, kaya ang color na dumating ay hindi, ang pinili niya po palang color is silver. Pero ang available po na color is white. Ayan po siya. Ang ganda. Diba? Ayan. Taran. Ganda po. Look. And meron po siyang frame earphone, and meron po siyang charger sa loob. So, pagka bibili po kayo ng iPhone, hindi po talaga covered ng binibilhan yung protector niya saka yung case niya. So, kayo po mismo yung bibili. Kaya bili po kayo sa mismong Apple Store kasi mas maganda po pagka original talaga. Ayan po siya. Okay? Let's open it. Ito po yung ayan po, ang ganda niya. Katulad po lagi ng sinasabi ko, pwede po dito ng 5 gigs and 6 gigs. Magaan pong maghulog every month. So, ang first payment pa po nito is on April pa. Kaya, pahipahinga muna sa pagbabayad ngayon. Nag-deposit lang po sa dito. Ayan po. iPhone XR 128GB. Ang ganda po. Okay, thank you for watching. And don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you. God bless. Have a nice day.